So guys, andito tayo right now here sa Robinson's Malabon. And anong gagawin natin today? Magpapakabit ng tempered glass. Normally, makikita mo sa mga tutorial ko, ako personally nagkakabit. I've been doing it since mga Nokia days pa, no? But this time, na-intrigue ako dito. First time ko narinig sa mobile na nagkakabit ng tempered glass. Home service na nagkakabit ng tempered glass. And what's nice is quality. Ang kanyang tempered glass na ginagamit, T-Max brand. And I'm mentioning here is Queen Kim Dome Glass. And i-check natin sila, no, kung gaano kaganda ang kanyang tempered glass, gaano kaganda ang kanyang service dito sa video na ito. Let's go! Hi guys, ako si Rich Moon ng Gadget Sidekick and welcome back to my channel. Today, tatlong phone papakabit natin ng tempered glass. One is si Samsung Galaxy S22 Ultra, si Huawei P50 Pro, and si Nova 10 na gamit-gamit natin right now. So, lahat sila curved glass. So, check natin, no, kung gaano kaganda, gaano kakapit ng tempered glass. Aangat ba siya? Malalaman natin. Siyempre, pakabit na natin. So guys, for today's vlog, gagamitin natin itong Comica na wireless na mic. So, this is a pang-interview na mic. So, it has two na microphone dito. So, ikiklip lang natin sa ating collar. This is for interviewer. Ito pwede para kay interviewee or vice versa. So, what's nice about this one is Type-C siya. Pwede mo ikabit sa inyong smartphone. Kahit anong smartphone na Android na may Type-C, pwedeng-pwede to. And of course, there's another version na pang iOS. So, fully test natin para malaman natin kung how good this one is for outdoor. And this one is the charging port. And easily, mabilis na siya gamitin, no? So, just remove and clip. And yun na. There you go. And of course, together, gagamitin natin is the Huawei Nova 10. So this one, kita natin ang kanyang ring is silver instead na gold. But the purple color is definitely very stunning. Kita natin. So almost the same ang kanyang mga ports dito na pumapaligid dito sa phone na ito. Titest natin siya for vlogging for today. And of course, let's just get it rolling. So guys, nandito na sila. Ready to magpakabit ng aking tempered glass. So pinapunta ko sila dito since sabi nila home service. Dito sa Robinson's Place Malabon. Okay, so right now bibigay ko sa akin ang Samsung Galaxy S22 Ultra. Normally, ang complaint ng mga tao is hindi gumagana ang kanyang fingerprint. So dito sa tempered glass, sabi daw nila assured na 100% gagana ang fingerprint. So itetestin natin after this quick video. Mabilis lang naman kabitin, siguro less than 15 minutes tapos na daw sila. And of course, ang kanyang glue na ginagamit is high quality na glue. So kapit na kapit, hindi siya mag-airlip. Makikita natin ang kanyang whole process dito sa So dala nila is Inova. So guys, if you're within Metro Manila, definitely covered naman kayo. But if you're outside Metro Manila, covered nila from Batangas and sa north naman hanggang Pampanga. So I'll be posting the Facebook link on the description box below. Check na lang. And of course, simulan natin. So yun guys, tapos na ikabit sa ating Samsung Galaxy S22 Ultra. So itatry natin fingerprint kung gagana ba siya. Yan, bilis. Isa ulit. Oh, in just less than a split second, ayan, nag-unlock na siya. So good job. So I could highly recommend itong tempered glass na gamit ni Queen Kim na T-Max. Okay, so definitely walang problema sa mga Samsung devices since that's one of the main problem ng mga Samsung users, ang fingerprint scanner. So guys, ang gamit nila is a T-Max na brand. So alam natin si T-Max is one of the high quality na mga tempered glass available in the market. So one of the pinakamahirap gawin, no, normally is ang kanyang side, yung kanyang curved edges. Yun ang pinakamahirap gawin sa isang tempered glass. So this is for the P50 Pro na Huawei. And of course, in preparation, lilinisin mo na ang phone before niya kakabitin ng glass. And by the way guys, this video is fully recorded using the all-new Huawei Nova 10. So yan, napupunasan siya ng wet wipes. Okay? Para to make sure na walang mga dumi whatsoever na nasa phone. So right now, ano naman, microfiber na cloth para to make sure na malinis. And of course, ang sticker para matanggal ang mga himulmol sa screen. Normally nakita niyo ako gumagawa, pero this is the first time na nakita niyo, hindi ako yung gumagawa. So syempre exciting, di ba? Ako yung tagasalita lang dito. And inoobserbahan lang natin paano nila kinakabit ang tempered glass, lalo sa curved screen. So, yan, nililinis siya lahat ng mga lint, no? Para to make sure walang bubbles sa loob ng screen. Yan. So, next, talagyan na ng konting mga, ano, no, pang glue. Okay? And itong glue later, gagamitan na ng UV to make sure na kapit siya. Okay? So, yan, nakita yan. Naglalaro yung glue, no? Yan. So next is to lalagyan na niya yung tempered glass. So pagkapit mo na tempered glass, sarili na siya magsispread. Parang sandwich lang yan. Ayan. Okay. Ayan, kita mo, kakalat na siya mag-isa. Ayan. Pag expert na gumagawa, swabing-swabe lang yan. Ayan, so spread lang niya, pupunasan lang niya yung mga kalat sa gilid. So ito na UV part, okay? So gamit lang nila is simple na UVC para curing time yan, no? Para matuyo yung mga glue na nilagay nila. Ang glue na yan, nag-react sa UV para matuyo. So lalagay lang, napapatong na siguro for maybe 1 minute. Then move siya sa next part, another 1 minute. So more or less guys, pag binilang-bilang ko, less than 10 minutes tapos na isang phone. Ganon sila kabilis magkabit. Ayan na guys, tapos na. Na-excite ako na gamitin ang aking Huawei P50 Pro na parang binigyan ng bagong buhay. Hindi, bagong tempered glass lang naman. Pero sabi nila, maganda daw ang tempered glass nila and definitely wala maging problema sa fingerprint. Kasi yan ang pinaka-problem normally na isang user is yung fingerprint hindi gumagana as well as sometimes umaangat yung mga sa curved glass. So, yan. Bubutap na ni ma'am. Huawei. Okay. I-test natin ang kanyang fingerprint. Yeah. Ito yung glue na gamit nila guys, na parang lipstick lang. Ayan. So ayan, parang binigyan ng bagong buhay aking Huawei P50 Pro. Ayan, kita natin yung pag-swipe natin, kahit gano'ng kabilis, nag-react siya. Ayan, kita niya guys, very, very responsive. Try natin ngayon sa aking fingerprint, kung gagana siya. Ayan, okay. So, ano lang, naninibago lang aking phone. Ayan, ayun, gumana na. So, ayan guys, so kita natin, it's working perfectly sa ating Huawei P50 Pro. So yan guys, right now, hawak natin ang ating all-new Nova 10. So, of course, same din naman sa Nova 10 Pro. It's the same tempered glass yung naman gagamitin. Ang gusto ko lang sa kanila, no, updated sila. Ang basta may latest ka na phone, gusto magpakabit, tawagan mo lang sila, I'm sure. Pretty sure meron silang tempered glass just made for you. So, si Nova 10, kaka-release lang siya maybe last 2 weeks ago. And many stores, wala pa naman sila tempered glass na binibenta, mapa Green Hills or Quiapo or saan man. But dito kay Queen Kim, meron na silang tempered glass. And si Huawei Mate 50 Pro will be coming din in a few days. Kausap pa din ng owner, they say na meron din sila Mate 50 Pro na coming. So, kakapitin natin sa ating Mate 50 Pro pretty soon dito kay Queen Kim. So, pinaprepare niya ang aking Mate Nova 10. So, makita natin ang kanyang tempered glass in a few moments. So, right now, the usual linis preparation. So ayan, halos final touches na lang tayo. So ang bilis nila kinabit, no? In just less than 10 minutes. Nasa 5-minute mark pa lang tayo, no? Halos tapos, halos tuyo na si Nova 10 natin. Ayan guys, tapos na. Tama na lang. Okay, so... Uy! Swabe ah. Okay, so okay. Approved itong case na ito. Ba? Parang brand new uli ating Huawei Nova 10. So ito pala ka na free case. Kabit lang natin. Yan, sakto. Guwapo. Yan. Nova 10. Okay. So guys, nakita nyo, ang bilis na magkabit ng tempered glass dito kay Queen Kim Dome Glass. So, sinabi ko sa inyo, mapabatangas ka man or hanggang Pampanga, kaya nila mag-home service. Depende sa location, no? I'll be posting the link on the description box below. First case, kung meron kayo mga bagong smartphone na hindi mo na mamahanap ang tempered glass, normally meron na sila, updated sila up to the last na phone. So, latest si Huawei Mate 50 Pro. Papakabit ko aking unit once na dumating ka ng tempered glass. Normally, sinasabay nila ang launching, no? So, si Mate 50 Pro will be launching on the 17th of November. Meron na rin daw sila tempered glass on that day. So guys, if you like this video, don't forget to like, share, and of course, click that bell icon para hindi na ma-miss sa mga future uploads dito sa aking channel. And so, ako pala si Rich Moon and you're watching Gadget Sidekick. What's up?